Sakit na napapasa sa laway Madaming sakit ang maaaring mapasa sa laway. Ngunit ang sakit na tinatawag na kissing disease ang pinakakaraniwan. Tinatayang 95% ng tao sa mundo ang nagkakaroon na ng virus na dulot nitong kissing disease, minsan sa buhay nila. Kasi madalas banayad lang ang sintomas nito at karaniwang kusang gumagaling kaya't binabaliwala pero mahalagang malaman tungkol sa sakit na ito para di papasa sa mga anak o pamilya, lalo na sa mga teenager. Dahil karaniwang mas maselan daw mga kabataan sa sakit na ito. Kailangan din mag-ingat dahil maaari ring magdulot ng komplikasyon tulad ng pagputok ng lapay, pamamaga ng bato at puso, anemia at pagbara ng daluyan ng hangin. At hindi lang nakukuha itong sakit sa paghalik, kundi sa paggamit rin ng baso o kubyertos ng iba kaya't kailangang mag-ingat ang mga taong mahilig makipagtagay sa inuman na nakikihati ng basong inumin. Ang tinutukoy na sakit ay ang mononucleosis na karaniwang sanhi ng Epstein-Barr virus. Kadalasang lumalabas ang mga sintomas ng mononucleosis sa loob ng apat hanggang anim na linggo. Ilan sa mga pinakamadalas na sintomas at palatandaan ng mononucleosis ay ang mga sumusunod. Mataas na lagnat na nasa 38.33 hanggang 40 degrees Celsius at panlalamig. Pamamaga ng lalamunan at kulani sa katawan, lalo na sa leeg. Sakit sa ulo at katawan. Kawalan ng ganang kumain. Pagiging matamlay at pagkapagod. At pamamantal. Ang lagnat at pamamaga ng lalamunan ay kalimitang kusang nawawala sa loob ng dalawang linggo, samantala ang pagkapagod at pamamaga ng kolani ay maaaring magtagal ng ilang linggo pa. May ilang pag-aaral rin na nagpakita na sa ilang kaso ng mononucleosis, ang mga may sakit ay nakaranas ng pananakit ng chan, anemia, pagsusuka at pagduduwal. Pero di naman ibig sabihin na kailangang iwasan ang paghalik sa minamahal na matagal mo ng kakilala at kinakasama kung nag-iingat naman kayo at kadalasang di naman malubha ang nakukuhang sakit. Mag-ingat lamang sa paggamit ng gamit o kubyertos ng iba o makihati ng inumin o pagkain. Iwasan ring humalik sa may sakit, lalo na ang may ubot sipon. Iwasan ring halikan ang taong may sugat o palto sa labi o bandang bibig. Dahil karaniwang senyalis ito ng STD na napapasa sa bibig. Panatilihing malinis ang bibig sa pamamagitan ng pagsipilyo at pagmumog ng madalas. Dahil napapasa rin sa paghalik o laway ang bakteryang dulot ng pagbulok ng ngipin at gingivitis o pagdugo ng ngipin. Maraming salamat sa pag -like ng video, sa pag at sa pag-click ng notification button.